Alis na ba? Tara, sakay ka na. Kala ko alis na eh. Sige, sakay. Isa dun. Alis na, alis na. Alis na guys. Right. Kunyari nakasakay tayo sa Ferris wheel. Malupit. Bakit siyang ang babantayan sinihin, no? Diba? Ano? Yung sa camera. Sa camera ulit. Kunyari nanonood yan ng live. Ferris wheel.